Kabalen, nandito po tayo sa barangay Pagiruan, Florida Blanca, Pampanga. Makakasama ko natin ang PhilHealth Boy ng bayan ng Florida Blanca, Rex RJ Laksamana. At may beneficiary po tayo dito. Hello po, good morning po. Ano laging beneficiary tamo, Doc? Rudy. Rudy. May balulagya. Rudy Bencolado. Pilanin ba nung, Doc? 75 years old. Nila ano ya? Pension niya po bang kaya bayaran ng dialysis patient? Hypertension at dialysis patient po siya, mga kaakay. Ayan. Dito na tayo sa kanilang bahay. At siguro po, dire-diretso na tayo sa kanila. Ay, hindi pala. Siklod ko po. Councilor Jojo Bitog po. Kamusta kayo po? May sasandali atak. Hindi po masakit na po ito. Sige po, ayan po, pipilitan po. So, dialysis patient kayo po na. Ano po yung full name nyo? Rudy Bencolado. Rudy Bencolado. 75 years old ako po. Siyempre po. So, dialysis patient po. Na-request na po nga Dr. Rin Rodriguez, hindi kayong wheelchair. Actually, ngayon niya pa sinabi di paswertiya mo, uling deliver niya sana kalantas. Canceling kalantas, uling walker na, ano. So, yan po yung good news. Agad-agad po, na yung wheelchair ning 141 akay ni Sol Party. Salamat po. Kaya bigay po yung Rex RJ Laksamana ning Barangay Fortuna. Mga tigay pong problema kayong PhilHealth, sasaw niya po yung Rex RJ. So, sa kay tatay. So ako po yung Councilor Jojo Bitog ne po. Salamat po po. Ayan po, dineliver mi ng 141 aking short parties. Ano po nga sabi ko rin kaya akong kayabe? Daghang pong salamat kayo. At asahan niyo po. Okay. Gantimigay kayo. Opo. Magaling ka tayo. Salamat. So, misahop-sahop tamo po para kayong panyulong ning Barangay Pagiruan at ning Balen, Florida Blanca. Kaya biya po din kaya katamong kalukuran na PWDs. Ako pin kaya yung pambansang konsehal Jojo Bitog. Magpasalamat kay kanakong partner kang Rex RJ Laksamana. Magpasalamat kay 141 akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Ingat naman.